Ang kwentong ito ay hango sa karanasan ni Rogelio. Nangyari ito taong 1971 sa lalawigan ng Antique. Si Rogelio ay nagtatrabaho bilang tagabantay ng palay sa lupain ng kanyang amo. Bagamat maliit ang kita, hindi ito dahilan upang magreklamo siya. Salat man sa pera ang kanilang pamilya, hindi naman sila dumarating sa puntong nagugutom dahil sagana ang paligid sa mga punong kahoy at halamang maaaring ipakain sa pamilya. Kung nais naman nilang kumain ng karne, nariyan ang kanilang mga alagang manok, o kaya naman ay naninirador sila ng mga ibon sa bundok. Kasama ni Rogelio sa bahay ang kanyang pinsang si Rosana. Pareho silang nasa 18 taong gulang at elementarya lamang ang natapos. Ulila na sa magulang si Rosana. Namatay ang kanyang ina sa pagsilang sa kanya at hindi na malaman kung sino ang kanyang ama. Ang tanging kasama nila ay ang ina ni Rogelio na nasa 60 anyos na. Pumanaw na rin ang ama ni Rogelio 10 taon ang nakalilipas dahil sa sakit na nakuha sa paggamit ng tabako. Dahil dito, si Rogelio na ang tumayong haligi ng tahanan sa murang edad. Tuwing tanghali, dinadalhan siya ni Rosana ng pagkain sa kubong pahingahan sa bukid. Doon sila nagkukwentuhan hanggang sa matapos ang kanilang pagkain bago bumalik ang dalaga sa kanilang bahay. Isang gabi, ibinalita ni Rogelio sa kanyang ina na isasama siya ng kanyang amo at ng anak nito sa bundok upang mangaso. Bagamat tutol ang kanyang ina, wala itong nagawa dahil malaki ang ipinangakong bayad kapag nakahuli sila ng malaking hayop. Ngunit may lihim na dahilan si Rogelio. Hindi lamang pangangaso ang pakay nila, kundi ang humuli ng aswang. Ayon sa kanyang amo, kapag nakuha ang balat ng mukha ng aswang at itinago ito, magdadala ito ng katakot-takot na swerte sa sino mang nagmamay-ari nito. Dahil sa panganib, nilakihan ng amo ang bayad kay Rogelio. Dahilan upang hindi na siya makatanggi kahit pa balisa siya sa sasapitin nila. Kinaumagahan, handa na ang lahat. Kasama ang amo, ang anak nito, at 2 pang lalaki. Umakyat sila sa bundok dala ang mahahabang baril. Ang utos ng amo, kapag may nakitang hayop na higit na mas malaki sa normal nitong anyo, wag na wag atubiling barilin dahil malamang na aswang yon. Nang nasa pusod na sila ng gubat, napagod ang anak ng kanyang amo dahil hindi ito sanay sa mahabang lakaran. Nagpasya ang amo niya na iwan ang anak sa pangangalaga ni Rogelio, habang siya at ang 2 pang lalaki ay nagpatuloy sa pagpasok sa masukal na bahagi ng bundok. Makalipas ang 30 minuto, bumasag ang sunod-sunod na putok ng baril sa katahimikan ng gubat. Agad na tumayo si Rogelio at ang anak ng kanyang amo upang puntahan ang pinagmulan ng putok. Ngunit sa kalagitnaan ng kanilang pagtakbo, nasalubong nila ang amo na humahangos at may daladalang maliit na sako. "Bilisan nyo! Atakbo na! Marami sila! Patay na ang 2 kasama natin!" Sigaw ng kanyang amo. Habang tumatakbo, narinig nila ang naglalakasang kaluskos. Sa takot na maabutan sila, ipinasa ng amo ang dalang sako sa kanyang anak at nag-utos. "Ipagpatuloy niyo ang pagtakbo. Pare-pareho tayong mamamatay rito kapag hindi sila napigilan." Lumingon si Rogelio at nakita ang nakapanlulumong tagpo. Naglabasan ng mga itim na aso mula sa mga halamanan at pinagtulungang lapain ng kanyang amo. Wala silang nagawa kundi ang tumakbo ng tumakbo hanggang sa makalabas ng gubat. Dahil sa nasaksihan, ang anak ng kanyang amo ay nagkasakit at nawala sa katinuan. Si Rogelio naman ay nakauwi ng ligtas. Bitbit ang maliit na sako na kinuha niya sa anak ng kanyang amo nang makitang nahihirapan na itong tumakbo. Nang buksan ni Rogelio ang sako, laking gulat niya nang makita ang isang sariwang balat ng mukha. Bagamat mukha ito ng bata, nababalot ito ng makapal na balahibo sa pisngi at noo. Isang tunay na mukha ng aswang. Inilihim niya ito, pinatuyo,
at pinausukan ng hindi nalalaman ng kanyang ina. Nang matuyo na, ibinalot niya ito sa pulang tela at ikinandado sa loob ng isang baul. Mula noon, sunod-sunod na swerte ang dumating sa kanila. Ang pinsan niyang si Rosana ay nakapangasawa ng isang mayamang Hapon na nagbigay sa kanila ng puhunan upang makabili ng sariling lupain. Naging masagana ang buhay ni Rogelio at ng kanyang pamilya. Sa paglipas ng panahon, ipinamana ni Rogelio ang kwentong ito sa kanyang mga anak at apo. Naniniwala siyang ang lahat ng kasaganahang tinatamasa nila ay nagmula sa misteryosong mukha ng aswang na nakuha niya noong gabing yon sa bundok ng Antique.